This is the Agricultural Training Institute. We are the training arm of the Department of Agriculture since 1987. We are the premier institution managing the country's extension services. We uphold leadership in agricultural extension through our network of 16 training centers located at the heart of rural communities across the country. We equip extension workers, farmers, and other key players in agriculture with outcome-based knowledge and skills. Our services are anchored on 6 thematic platforms of our core functions. We synergize agriculture with informed and capable professionals. The farmers, the fishers, and their families, infusing them with knowledge, developing their skills with the mindset to make a difference in their community. Our passion to serve finds fulfillment as we inform, support, and sustain the growth of urban and rural communities. We connect with partners in agriculture to uplift the human capital and hasten socio-economic progress. This is the Agricultural Training Institute today. We are providing excellent extension services beyond boundaries. Isang mapagpalang hapon sa mga online viewers ng ATI Bicol, #Sarabay Channel. Welcome po sa ating online seminar entitled Propagation of Selected Fruit-Bearing Trees. To formally start our program, sabay-sabay po tayong yumuko at damhin ang presensya ng Panginoon at ito ay susundan ng pambansang awit at DA hymn. Dear Lord, we praise and worship you today. You are exalted in our midst. We ask for forgiveness for every sin we have done. Have mercy on us, our Father. As we start our program today, let your guidance and protection be upon us. Send your Spirit to us and give us wisdom. We thank you for all the blessings we have received. We also thank you for the lives of the people in this place. Be glorified in everything we do. In your name we pray. Amen.
tiyak, ibayong kakayahan at lakas sa pagsasaka, sapat na suporta sa agrikultura at patnubay ng dakilang manlilihan. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito kami ay tapat na maglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pagmulan ng bansa. Ulan na kabuhayan sa kanayunan, saganang ani sa ngayon hanggang kinabukasan. Sabay na pakinabang sa kalagalan, sapat na pagkain sa habag ng bayan. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito magmumula ang tunay na paglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pagmulan ng bansa. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito kami ay tapat na maglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pagmulan ng bansa. Kasama tungo sa pagmulan ng bansa, ng bansa, ng bansa. Magandang hapon po ulit sa ating lahat. Narito kaming muli para sa isa na namang mahalaga at kapakipakinabang na talakayan patungkol sa agrikultura, handog sa inyo ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5 Bicol, ang primary extension and training arm ng Department of Agriculture. Bagamat tayo ay may kinakaharap na sitwasyon, patuloy ang ATI Bicol sa pagbibigay ng serbisyo sa pamamagitan ng online distance learning gamit ang makabagong teknolohiya. Ngayon po, tayo ay muling sumubaybay sa isang makabuluhang talakayan patungkol sa pagpaparami ng mga piling prutas katulad ng lansones, rambutan, pili at guyabano. Sa lahat ng viewers natin na sumusubaybay, inaanyayahan po namin na i-share nyo po ang aming programa para #SarabayKitagabos makanood. Para naman sa ating interested online viewers na nais maging official participant ng seminar na ito, ay i-click nyo lamang po ang Google link na naka-indicate sa aming ATI FB page teaser ad to register. Sa mga online attendees na nakapag-register na, ay kailangan nyo pong i-type ang complete name and address sa ating comment section para ma-monitor namin na nakapag-attend kayo sa aming seminar. Isa po ito sa magiging basihan namin sa pag-issue ng certificates. Kung may mga questions po kayo sa ating resource speaker, please feel free to type your concerns sa ating comment section at babasahin ko po ito para masagot ng ating resource speaker. At this point, bago po tayo magsimula sa ating pagsasanay, pakinggan muna natin ang mensahe ng Information Officer 2 under IS section, Mr. Michael D. Villasar. Sir Mike, take it away. Yes. Okay na ba? Naririnig po ba? Okay na? Clear Okay. po. So, yan. So, magandang hapon po sa inyong lahat, lalong-lalo po sa ating online mga attendees. So, just to to have the opening message on behalf of our Center Director, Ma'am Elsa A. Parrot. So, bago natin yun, ay tingnan muna natin po siguro
kung bakit nagkaroon tayo ng ganitong pagsasanay. So, it is very timely in a sense na tayo po ngayon ay nasa pandemic, di ba? So, na-realize natin na tayo ngayon ay napakahalaga yung lalong-lalo na po yung sa agrikultura. So, marami tayong tinitingnan na mga mas mga madadali. Pero sabi nga natin bakit ito yung medyo siyempre ang isa sa atin sa mga tinitingnan natin yung sa mga fruit bearing trees kasi ay hindi po sa atin makakapagbigay siya ng gano'ng kadalian na pangangailangan. Kasi siyempre mga ilang taon po 'yan bago mamunga at magbigay ng sa atin, tawag do'n, nung ani o kaya yung mga natin mismo, mga prutas. Pero, this is one way of, kasi siyempre after this, pandemic, kung hindi natin alam kung kailan 'to mag-e-end and at the same time, at least, kung tayo mag-uumpisa po ngayon sa ngayong panahon, so kung kailan mag-e-end naman 'to, mas maganda na pag-end nito ay kailangan pa rin natin ng support din ng ating mga ganitong mga prutas at mga, nagpo-produce na. So, it is basically a livelihood for many Filipino families, 'di ba? Kahit prior pa na ng pandemya ay tayo ay nag-e-engage na po dito sa propagation of fruit bearing trees. Sabi nga po ni Bernie, si Dr. Bernardo Odison, siya po yung country's leading and practicing fruit tree expert. Sabi niya, nag-ano siya, inano po niya yung ating pamahalaan to get serious in producing high-value fruit trees instead of inferior quality species for distribution to the country's farmers. So, the Department of Agriculture has been given out single-rooted citrus and fruit tree seedlings as part of its promotion for fruit tree propagation. But still, ang ating pong mga farmers are at a disadvantage. In a sense, kasi nga po, karamihan sa ating mga farmers ay dun siyempre sa medyo, yung madali, yung mga vegetable and et cetera. So, in this context, so as institute, Agricultural Training Institute, and basically the training center of ATI Bicol, siyempre alam na po natin na tayo po ay may mandato as a extension arm of the Department of Agriculture na tayo ay magbigay ng mga kasanayan. Kasi ang mga bagay-bagay pong ito ay magiging, magbibigay po 'to sa atin ng magandang ani, 'di ba, or magandang, mga ano natin, mga sources or magfo-fruit po sila if mayroon tayong kasanayan. Hindi lang po yung tanim lang tayo ng tanim pero hindi na natin masusubaybayan at hindi natin alam kung papaano natin papalaguin yung ating tanim at maging masagana yung ating, ani later on. So, because of this, we have this online seminar although nga sana po, mas maganda sana nito na tayo ay face to face. Pero since, our situation will not permit us to really magkaroon ng mga face to face trainings and kung pupuwede man marami po tayong dapat na i-consider. Kaya mas minarapat po namin na at least, hindi tayo may-stop nito because of this pandemic or because of this, ECQ tayo or GCQ tayo, maano pa rin natin, maibigay pa rin po natin lalong-lalo sa ating mga kababayan, sa ating mga kapwa mga farmers, itong mga, teknolohiyeng ganito at mapag-aralan. So, COVID sabi nga niyan, COVID will not stop us especially on producing mga, foods for our para sa atin pong mga tao. So with this, that's a yan po ang wini-welcome din po tayo ng on behalf of our center director, Ma'am Elsa, who is, celebrating her birthday today. So happy birthday, Ma'am Elsa. And, yun po, ang mensahe lang po ni Ma'am is yung gano'n,
one day po ito, one day ito. Sana hanggang matapos po itong ating ay maibigay namin at at least maunawaan po nyo ng kung hindi man lahat, at least yung may pag-uumpisa na po tayo. So on behalf of our center director, we welcome you, and this message is for you all people. So stay safe, stay healthy. Together, sabi nga, together we can conquer this pandemic. So good afternoon again, and thank you very much. Maraming salamat po, Sir Mike, for nourishing us a wonderful message. So at this juncture, to give us the course overview for our activity today, i-share ko lang po ang screen sa Project Officer and Training Specialist 2, Ma'am Melba SM Bonafe. Virtual clap.
muna po iyan. So, nagkaroon lang po tayo ng minor technical glitch. So, before po mag-proceed si ma'am, i-shout out ko lang po itong mga participants po natin online. Okay, unahin na po natin si Ma'am June Kalumpit. Hello po, good afternoon. Welcome sa ating online seminar. Kay Mr. Rodel M. Garbeles, ang Municipal Agriculturist ng LGU Pili. Welcome po. And again, sa mga pumapasok po na online attendees ng ating seminar, kindly comment yung complete name nyo po as well as yung address para po ma-monitor namin na nag-attend po talaga kayo ng training. And isa din po ito sa magiging basihan po namin sa pag-issue ng inyong Certificate of Attendance. Okay? Watching din po from Ragay Camarines Sur, si Sir Arnold Manuel. Hello po. From Daet Camarines Norte, Ma'am Gloria Villagracia. Hello po, happy watching. Miss May Basilan. Hello po. Basilan. And nanonood din po ang Pamurayan Sorsogon from West District, Sorsogon City. Hello po. Nanonood din po si Mel Adrian Lustre from East Asia Vet Product Incorporated, Bicol Branch. Hello po. Ryan Biocariza Guavar from Pasacao. Hello po, happy watching. From Bungisnis, from Bulusan, Sorsogon. Hello po, happy watching. Echo Fordan from Pamukid, San Fernando. Happy watching po. Myla Revilla from San Fernando, Camarines Sur. Happy watching. Leonisa Modino. Magandang hapon po. Happy watching. Gian Cortero Rasiles from Nabua, Camarines Sur. Hello po, happy watching. Trinidad Ronquillo. Hello po. So from Bermudez Agricultural Farm, isa po nating learning site for agriculture. Ma'am Jocelyn Pangan and Jerry Bermudez. Happy watching po. Edwin Bandola from LGU Uban, Sorsogon. Hello po. Happy watching. Chiki Sandagon. Hello po. Good afternoon, ma'am. Ning Pelonia Llanera from Tagbo, Ligao City. Happy watching po. Hazel Condeno from LGU Caramoan, Catanduanes. Hello po, happy watching. So, ang layo na po nung range na naabot ng ating ATI FB page and YouTube channel. So, tumutok lang po kayo sa ating online seminar. So, at this point, medyo nagkaroon lang tayo ng technical issues or technical difficulties. But rest assured po na we will provide enough or adequate information para po mas mapalawak po yung kaalaman nyo in terms of fruit-bearing trees. So, just stay put. I-shout out nyo lang po yung mga pangalan nyo doon sa ating mga online, kakapasok pa lang na online attendees. Okay? Nanonood din po dito sa ating online seminar si Mr. Roland Pintor from Tabon-Tabon, Dalaga, Albay. Hello po! Maria Lizelle Ayan, good afternoon. Happy watching. Trinidad Anyo Ronquillo, hello po, happy watching. And happy birthday, Ma'am Elsa, sabi ni Miss Trinidad. Luna Moon, hello po, good afternoon. Happy watching. From Roy Gary, good afternoon din po. And he is watching from Cebu.
So, ang layo na po nung naaabot ng ating ATI FB page and YouTube Sarabay channel. So, at this point, since okay na po ata yung ating okay na. So, proceed na po tayo ulit kay Ma'am Melba SM Bonafé to give us the course overview of this online seminar. So, virtual clap po. Salamat, Chorka. Melb State. Ayan, pasensya na po. Uli. Magandang hapon po sa ating lahat. Sana po andyan pa kayo, hindi kayo napapagod sa aming mga konting-konti lang naman po. May mga technical problems sa tayo. So ngayon pong hapon, nagkakaroon po tayo ng online training on the propagation of selected fruit-bearing trees. Ano po? So ngayon po ito, 1:30 p.m. to 5 p.m. Ano po? So ito po ay via ATI Bicol FB page and ATI Bicol Sarabay channel and YouTube account. So, ayan po. So, ngayon po, tingnan natin po kung bakit kami nagkaroon ng ganitong training, kung bakit po kami nag-decide na mag-conduct po ng ganitong online training. Ano po? Ayan.
Ang sabi po, planting and propagating fruit-bearing trees ay isang source of livelihood for many Filipino families. Ano po? And then, ito din po ay big help to both nature and people. Ano po? Sabi nga po, ang pagpapadami po ng ating mga fruit-bearing trees ay sources of nutritious food, fuel for cooking and heating, lumber for construction of houses, fiber for paper, and chemicals like resin and turpentine. Ano po? Yun nga po sabi ni Mike kanina sa kanyang message, sabi po ni Cabernet, siya po ang country's leading and practicing food tree expert. Siya po ay nananawagan sa ating government. Ano po, nabigyan tayo ng more napansin sa pagpapaproduce ng high-value fruit trees. So, syempre po ang ating Department of Agriculture, hindi naman po tayo pinapabayaan. Nagbibigay na din po ng single-rooted citrus and fruit tree seedlings. Siyempre po, ito po ay part ng kanilang promotion for fruit tree propagation. Pero pansin pa rin po natin na ito ay ang ating pong mga farmers are at disadvantage. Ano po. So ito po ang naging dahilan para po mag-conduct ang ATI Bicol mandated as the extension of the Department of Agriculture ng isang online seminar. Ito nga po itong title, Propagation of Selected Fruit-Bearing Trees. So, ang ating pong objeto sa training na ito ay, syempre po, pagkatapos ng activity na to, ang ating pong participants ay expected to be equipped with technologies and practices in planting and propagating fruit-bearing trees. So, malalaman po natin, marami tayong matututunan sa ating resources speaker. Ano po? So, siyempre po, specifically, pagkatapos ng training, the participant shall be able to discuss the benefits derived from planting and propagating fruit-bearing trees and discuss the technologies, practices in planting and propagating fruit-bearing trees. So, siyempre po, magiging expert na tayo pag tayo po ay nagtutok sa training na to. So, ang ating pong mga participant, siyempre po ito ay open to all online learners na gaya nyo po. Wala pong limit dito. Kung sino pang gustong mag-join, mag-attend, welcome po kayong lahat. So, ito naman po ating schedule of activities. Kanina, nag-umpisa tayo with an opening activities, ating prayer, national anthem, and DA hymn. And ang ating pong message, in behalf of our Center Director po, Ms. Elsa Iparot, na birthday niya nga po ngayon. Si Sir Mike po ang nagbigay. And ito na po yung ating overview. So, maya-maya po, ngayon nga po pala, in a while, ang ating pong speaker ay mag-lecture na po, lecture discussion na kanyang methodology on the propagation of selected high-value fruits. Yung i-discuss niya po yung site selection, land preparation, care and maintenance of small trees, common pests and disease of fruit-bearing trees, marketing, yung naka-search. Hello po. Sadili lang po ulit. May konti lang problema. Konting-konti lang po. Kaya nga lang. Yun na lang naman. So, yun po ang naging schedule natin. So, maya-maya po, formally i-introduce sa atin ni Ms. Joyka ang ating speaker. So, hindi ko na po babasahin muna. So, ang aming training management staff po, ang pinanguna ng aming Center Director, si Ma'am Elsa Iparot. Ang technical supervision po, si Ma'am Vivian Caraple, ang aming pong Assistant Center Director.
Technical supervision po na Dr. Franklin Belkiisip, ang aming section chief sa Career Development and Management Services, and yours truly po ang project officer ng training na to. Ang aking pong kasamahan, si Miss Joyka, yung kanina pong nag-umpisa ang ating online training, at ang ating po ditong videographer, lahat-lahat na IT expert, si Mr. Marjan Rambuyong po. So, ayan po. Sa muli po, thank you for attending this seminar. So, sana po marami tayong matutunan. Ano po? So, inaasahan po namin yon. So, sa muli po, maraming salamat. So maraming salamat po, Ma'am Melbs, for giving us the course overview of this online seminar. So at this point po, alam ko na excited na po kayong matuto sa propagation of selected fruit-bearing trees. So at this point po, ipapakilala ko sa inyo ang ating resource speaker for this afternoon session. So kanina pa po siya actually handang-handa. So to formally ipakilala or introduce ko sa inyo, basahin ko lang po yung kanyang affiliation. So, ang kanyang field of specialization ay ang nursery establishment, vegetable production, good agricultural practices, organic agriculture, and he obtained his college degree at Sancho Bicol State University of Agriculture with a degree of Science in Agroforestry, and at present, he is a agricultural technician at City Agriculture Office, Naga City. So without further ado, please all welcome Mr. Alvin and Alvaro. So virtual clap po. Magandang hapon sa mga tagapakinig. Ang i-discuss po natin sa inyo yung para mapaganda yung ating mga pagpupunla ng ating mga fruit-bearing trees. So, yun na. So, slide. Okay, makikita po ninyo yung yung presentation para po magabayan kayo doon sa i-discuss natin. Okay. Ano siya? Ay, Ako sir. kay Ma'am Melbs. Sir, yeah. Okay. Nagulong. Share screen. Okay. Yung discussion po natin is for selected fruit-bearing trees and the art of grafting. Kasi yung sa propagation po natin, kadalasan kasi yung mga seeds pinanggagalingan. Pero kung gusto kasi natin na maging maganda at maayos yung magiging result ng ating mga fruit-bearing trees, kailangan maggawa tayo ng pamamaraan sa propagation, yung pamamaraan na ginagamit sa grafting o kaya yung air layering. Ano po? Then yung iba nga ay ginagamit naman sa tinatawag na cloning. Okay. Una, yung nursery establishment for seed and seedling propagation. Ito yung mga common na po na ginagamit. Ano po? Okay. May pagkakaiba-iba lang doon sa ibang mga fruit-bearing trees kasi may mga sexually propagated na mga fruit-bearing trees and may mga asexually propagated na ginagamit para masiguro natin na yung ating mga fruit-bearing trees ay mamumunga ng maayos. Ano po? Kasi may mga tinatawag tayong lalaki, babae, saka mga hermaphrodite na mga fruit-bearing trees. Then maridetermine natin yan
mga 5 to 8 years, ganun. Pero balikan natin to. Pagdating sa site selection, kailangan ang area para sa magiging punlaan ng mga buto ay partially shaded. Okay. Kailangan po partially shaded lang kasi hindi dapat direct sunlight. Kasi pag direct sunlight, magkakameron ng problema sa ating mga punla. Then hindi masyado naarawan at hindi rin masyado lilim. Kasi pag halimbawa lilim na lilim siya, naghahanap siya ng sunlight, nagkakamerong elongation doon sa ating mga punla. Yung punla pag nag-elongate, mag-iiba yung ayos ng kanyang yung katawan. Ano po? Or maaaring gumawa ng paraan ng mga punlaan kung wala kayo. Pwede kayong maggawa ng mga shed type. Ano po? Pwedeng gumawa kayo yung post lang ay bamboo. Then yung cover ninyo yung pwedeng yung fine net. Pwede naman yung tinatawag natin na black net. Meron po nabibili niyan sa market. Ano po? Okay. Then para maprotektahan kasi yung sa sobrang init, then sa sobrang buhos ng ulan. Kasi pag walang protection, nagkakameron ng problema doon sa ating mga punla. Then kung ine-expect natin na maging 100% yung germination ng ating punla, nagkakameron ng problema. Yung iba, hindi sabay-sabay yung tubo niya. Ano po? Yun. Okay. Then, after noon, halimbawa, kung naayos na ninyo yung inyong sa site sa punlaan, kailangan yung tataniman ninyo maayos rin. Ano po? Hindi basta-basta na kapag tatanim kayo, direkta lang itanim lang doon sa area. Kailangan may tinatawag tayo sa land preparation. Sa land preparation, dapat ang area na tataniman para sa mas maganda ang tubo ng mga seedling. Kailangan pabuhaghagin ang lupa. Kailangan muna na magbungkal ito para maalis ang mga damo at mga insekto na maaaring makapagpabagal ng tubo ng halaman o maging sagabal at maging sanhi ng pagkamatay ng mga bagong halaman na itatanim. Ano po? Then doon po sa land preparation ninyo, kailangan magkameron tayo ng basal application ng organic fertilizer para mas matulungan po na mauna yung mga microorganism na magkalat doon sa ating taniman para once na mag-transplant tayo, may initial na nutrients na available nandun na ma-absorb ng ating mga ugat ng bagong tanim na ilalagay natin sa ating taniman. Then kailangan para makapagtulong sa pagbibigay ng nutrients, ano sabi natin, ano po, kapag tayo ay nasa transplanting na. Okay. Yan po yung sample. Ano po? Doon po sa farm na tinaniman ng citrus. Okay. Then meron na pong advance kasi na naitanim dyan yung pili. Kung nakikita po ninyo. Okay. Nagpa-tractor muna. Then pagka-pagpa-tractor. Then kapag ano na yung mga damo, magkakameron tayong tinatawag na layout. Yung nakikita sa baba. Kasi depende po sa mga halaman, sa ating mga tanim na fruit bearing, yung planting distance niya. Ano, yung tinatawag natin na population density per hectare kung ang tataniman natin ay pang malawakan. Pero pwede ito pang backyard. Ano po? Yung pang kauntian lang ng mga itatanim natin. Pwede siyang maging buffer zone. Depende sa gamit, depende sa gusto nating tawag doon, gusto nating mangyari doon sa ating tanim. Ano po? Kasi minsan, yung iba, tulad ng pili, ginagawa, yung pag-seedling siya, ginagawang buffer zone. Kasi maganda yung mga canopy nila. Okay. Then, pangangalaga ng maliit at bata pang kahoy. Okay. Kailangan ang matiyagang pangangalaga sa mga maliliit na punong kahoy habang bata pa para maiwasan ang pagkamatay nito lalo na sa panahon ng tag-ulan or sa panahon ng tag-init. Ang unang 2 hanggang 5 taon ay mahalaga sa mga punong kahoy para makuha nila ang magandang canopy bago ito mamulaklak. Ano po? Yan. Sabi nga dyan, halimbawa, ang ating pili, the more branches, the more possible siya na magkameron ng bunga. Tulad din ng rambutan. Ano po? The more branches siya, the more possibilities na magkakameron ng bunga dun sa mga na-create ng mga bagong mga branches niya. Then fertilizer application. Ano po? Kailangan. Paano natin ma-attain yung more branches sa mga pamamaraan ng ating pag-pruning? Ano po? Then pag alis ng mga bulaklak, pag namumulaklak na siya, binabawasan kasi halimbawa, kung ayaw natin kasi may mga early maturing. Ano po? Kung kailangan naman natin na mabawasan, kinokontrol yan. Then meron naman nga ibang pinapractice yung ginagawang off-season. Tinatanggal yung bulaklak para pagdating nung tagtalbos ng mga nauna, yan naman yung time na tapos na yung flashing ng halaman mo, nag-hard na yung mga dahon niya, then
nag-a-apply ng mga pangpabulaklak para magkameron ng bunga. Ano po? Then, para naman maganda yung mga fruits natin, ang iba ay ginagawa yung fruit thinning, pagbabawas. Ano po? Kasi minsan yung ibang mga farmer, hindi nagbabawas kasi natutuwa sila, ang daming bunga. Pag ang daming bunga, nagkakameron ng competition yung bunga. Kaya makikita mo, irregular yung sizes niya. Kung gusto mo maging quality yung bunga, kailangan magbawas ka ng bunga doon sa isang cluster halimbawa. Ano po? Yun ang mga ginagawa. Okay. Ayan, yan yung sa maintenance po. Okay, doon po yan sa City Nursery sa amin. Yung isa po ay nasa pang malawakan na tanim. Then ito pong isa ay ginawa namin na parang alay lang, buffer zone sa aming mga vegetable na tanim. Ano po? Okay. Then sa mga fruit bearing trees natin, meron tayong mga common pests and diseases. Okay. Ang mga mainam na pamuksa ng mga peste at sakit ng mga punong kahoy ay dapat napag-aaralan ng maayos, at dapat merong kaalaman ang nagtatanim ng punong kahoy sa pamamaraan ng IPM. Yung IPM po yung tinatawag natin insect pest management. Kasi dapat may kaalaman tayo, hindi yung basta lang tayo mag-spray. Kasi nagkakameron ng problema doon. Dapat pag-aralan natin yung mga insekto na nag-a-attack doon sa ating mga fruit-bearing trees. Kasi baka killing natin yung insekto, hindi naman pala siya IP, hindi siya insect pest. Baka yung inyong insekto na nakita ay NE, natural enemy. Ano po? Sample ng mga peste at sakit, nandiyan po yung langgam, yung aphids, yung fruit fly, yung leaf hopper, seed borer, yung mealybugs, tip borer, twig cutter. Then meron tayong scale insect na nag-a-attack doon, at marami pang iba na mga nagda-damage na insekto doon sa ating mga halamang kahoy. Then sa mga sakit naman na kadalasan dumadapo sa ating mga kahoy, lalo na sa bunga, yung anthracnose, yung scab, yung shooty molds, yung rock, yung canker, yun yung mga nag-a-atake doon sa time. Halimbawa, ang iba ay sa mga branches, ang iba naman ay sa dahon, ang iba naman ay doon sa fruits nagkakameron ng problema. Kaya dapat na-observe natin yun, na-monitor natin. Sa pamamaraan ng pruning, yun ang initial natin na gagawin. Then kailangan kabisahing mabuti kung ano ang mga nag-a-atake sa mga punong kahoy para maibigay ang karapat-dapat na pangontrol sa mga ito. Halimbawa, nakita mo yung pest, kung sa IPM, titingnan mo kung grabe na ang damage, kasi baka hindi pa naman masyadong madami yung damage, baka pwede pa siya makontrol sa pamamaraan ng pruning o pagtanggal mo doon sa mga affected na mga plant parts o kay mga branches niya. Pero pag malaguan na o madamihan na yung attack, then siguro that's the time na mag-apply ka na ngayon ng insecticides. Okay. Then, kasi ang nangyayari, pag gano'n na automatic mag-apply tayo na limitado pa yung populasyon, magkakameron ng problema dahil kapag naging bara-bara yung application ng mga pesticide, maaaring magdulot ito ng resistance ng insekto. Resistance ng insekto sa mga gamot na ina-apply o nilalagay natin doon. Then, may tendency rin na mamatay ang mga natural na mga kaibigan o mga natural enemy na mag-a-attack doon sa mismo mga peste. At ang mga minor pest, yung mga minor pest kadalasan, nai-immune sila doon sa application na ina-apply natin. Kaya ang nangyayari, yung mga minor pest natin, nagiging na siyang major pest at isang kasayangan na pagdagdag sa resulta ng cost of production sa taniman. Kasi kung alamin nyo, yung application sa labor, mahal, yung application ng synthetic insecticides, may kamahalan rin. Kaya madalagdag pa yun dun sa inputs o na sa cost of production, na pag nagkaani tayo, imbis na meron tayong magandang kita, babawasan pa. Yan po yung sample. Hindi lang dapat yung may-ari ang may alam. Dapat nandun rin yung dito sa site, yung sa actual namin doon sa Cacao area, doon yan sa may Carolina, ito yung dapat ini-instruct mo sa may-ari, sa farm manager, at saka doon sa gagawa, yung laborer nila. Dapat may kaalaman.
Then ito naman sa isang side, doon naman ito sa area ng taniman ng mga citrus na nag-start sila doon sa kanina nakita ninyo yung sa land preparation. Andyan yung may-ari, yung farm manager, andyan din yung mga worker na mag-a-apply o gagawa doon sa taniman. Ano po? Dapat kasi hindi lang yung may-ari ang may alam. Tapos ituturo lang doon na itong gawin mo, itong gawin. Dapat at least may training. Mas maganda nga doon sa area kung mga malakihan ang taniman. At least dapat yung mga farm worker ninyo ay may training doon sa mga punong kahoy na pinapatanim niyo para alam nila yung cycle. Ano po? Okay. Okay. Then kung alam na po natin lahat yung ano, kasi yung basic lang yung sinasabi ko sa inyo, kadalasan naman kasi yun lang yung mga ano, yung mga nagkakameron tayo ng problema, no. Then iside ko na lang yung mga pointers ng ano sa lansones, ano po. Okay, sa lansones halimbawa, yung buto, okay, kapag natanggal na yung meat niya, okay, 1 to 2 days pag naitanim natin yon, mga nasa 70% to 100% tutubo yun. Ano po? Ang tawag natin doon seedlings pag tumubo yun. Okay. Then pwede rin siyang i-store. Pero magdedepende yung pag-store mo sa abot ng 32.2 to 42.8 Fahrenheit yung storage niyo. Okay? For 4 to 6 Celsius yung cover, ilalagay mo siya sa polybags para makulog siya. Pwede siyang ma-store sa loob ng 14 days. Then after 14 days, magkakameron ng problema. Then yung seedlings natin, yung kadalasan kasi sinasabi ng mga magtatanim ng mga punong kahoy, mas maganda yung seedlings. Opo, mas maganda yung seedlings talaga kasi andun yung diretso siya. Wala tayong tinatawag na sayon saka yung stock. Diretso siya. Pero ang problema kasi may mga punong kahoy tayo, may mga fruit bearing tayo na yung lalaki, tsaka yung babae, tsaka yung hermaphrodite. Ano po? Pag halimbawa galing sa buto, halimbawa ang lansones, tatlo meron siya. Meron siyang lalaki, meron siyang babae, meron siyang hermaphrodite. Tulad rin ng rambutan at saka ng pili. Kapag yung tinanim natin, nag-expect ka na bubunga, tapos kapag dating ng time, ng panahon ng pagtagbunga niya, ang nakikita mo lang lagi ay bulaklak para napopostate yung anong gagawin ko dito, ano po. Pero may silbi rin po yun, yung lalaking mapuproduce ninyo na punong kahoy. Kasi yung pagmumulaklak niya, kailangan ang ano niya is almost ang ratio niya is 1:10. Kasi yun sa pollination para mas maging maganda yung quality ng mga fruits ninyo na napuproduce ng babae. Okay, yung hermaphrodite na punong kahoy. Ano po? Yan. Yan ang kagandahan, no. Then pag sa seedlings kasi, pag sa lansones, inaabot ng 12 to 20 years. Pag-bear niya ng fruits, ano po? Yan. Medyo may katagalan. Kadalasan kasi sa atin doon sa mga ginagraph, pag naaabuso, yun umiikli rin yung lifespan ng mga tanim na gano'n. Ano po? Then pagdating kasi sa lansones, dinidiscourage yung tinatawag na air layering. Ano po? Kasi mababa yung percentage ng tawag nun yung buhay na bubuhay niya. Gawa ng pag nag-transplant kayo, weak kasi yun eh. Kasi kung observe ninyo, pag nag-air layer lang, yung marketing, di ba? Wala siyang main roots. Nandun na yung secondary roots niya. Kaya nagkakamayroon ng problema kapag tinanim mo, yun, nag-weak na tinatawag, ano, yung survival rate niya mababa. Kaya ang recommended para sa lansones, dapat yung cliff and side grafting. Ano po? And ito yung tinatawag pa na approach grafting. Yun yung may mga magagandang result. Ano po? Kaya yun ang rini-recommend. Okay. Para makita mo yung ginagamit, yung budwood, ano, you should be mature. Okay. Dapat yung gagamitin mong budwood in between ng kung saan yung tinatawag natin na binata, ano. Kasi yung agresibo yung binata, andun yung pag yun ang ginamit mo, maganda yung magiging result. Kasi pag yung batang-bata pa naman yung gagamitin natin, halos 50% ang ano niya. At kung matured na naman, yung ilalagay natin ay matured na, makakapag-produce siya pero medyo alanganin kasi patapos na rin yung cycle niya. Okay.
Then ang kagandahan kasi na kadalasan, kapag tayo ay magka-graph, dapat inaabot ng mga nasa 6.5 to 10 centimeters yung taas niya. Ano po? Okay. Para once na nag-transplant tayo, hindi siya bababa masyado dun sa area. Kasi pag medyo mababa masyado, pag sa open field natin tinanim, pag ando na yung mga baging ng mga damo na makapag-cover sa kanya, yun na ba nagkakameron ng problema. Ano po? Kung nakita nyo kanina, yung ginagawa ng application ng fertilizer, saka ring weeding. Pag once na nasa plantation na tayo, ang pinaka nire-recommend kapag hindi pa naman sa fruiting stage niya, mas maganda yung ginagawa natin ring weeding. Then pag medyo nasa fruiting stage, pwede tayo yung alley weeding, yung row na paglilinis. Kasi minsan ang iba naman gusto malinis na malinis. Pag open masyado yung ating area, expose yung soil sa sunlight and sa rain, magkakameron ng problema kasi kabawasan yun dun sa ating mga nutrients available dun sa area. Then pangalawa, yung nagkakameron ng pag-loosen ng mga soil. Ano po? Kaya mas maganda, meron sa mga fruit-bearing tree area, meron tayo ng mga damo at top brushing lang. Ano po? Mabawasan lang. Okay. Then, sabi nga natin kanina, propagated yung sexually by seeds and asexually by cliff grafting. Okay. Pero yung cliff grafting natin na tinatawag, ang recommended niya na dapat ginagamit ito, pinaka-best during rainy season. Based dun sa ginawa sa research na ginawa nito, nasa 77% yung ano niya, halos naging magandang produce. Kaysa dun sa dry season, halos nasa 50% lang. Ano po? Yan. Okay. Then, pagdating naman sa seeds, kung mga buto na itatanim natin, yung germination niya inaabot ng 2 to 3 weeks. Okay. Doon na natin makikita na meron ng mga stock o mga seedlings tayo na magiging available. Ano po? Then, pagdating sa application, ang recommended niya for first year, kailangan mag-apply ka ng ammonium sulfate para doon sa ating punong kahoy. Ano po? Then the first to second, pataas na, pwede ka na ngayon ang application mo parang pag-maintain na lang yung complete fertilizer. Pwede ka nang mag-start muna to half kilos to 1 kilo. Depende na sa kahoy natin, sa standing ng kahoy natin. Ano po? Okay. Then, pagdating naman dun sa mga methods ng control ng mga halaman, meron tayong tinatawag na mechanical saka chemical method. Kadalasan yung sa mechanical method natin, yung scrapping and pruning dun sa mga infested plant parts. Then after natin mag-apply ng mechanical, doon na tayo mag-apply ng chemical method. Application ng insecticide, then fungicide. Para mas maganda yung maging resulta ng pag-control natin doon sa mga peste. Okay. Then pagdating naman sa rambutan, halos parehas lang yung yung germination niya is inaabot ng 10 to 20 days. Ano po? Okay. Ito na, doon na tayo papasok sa mga klase ng pamamaraan ng pag-propagate natin yung sa grafting. Ano po? No? Si materials ko. Pwede ko po. Okay. Ito po yung ating mga kailangan. Kailangan po natin yung budding knife, kailangan po natin yung pruning shear. Then ang dala ko po dito yung tawag nun. Hindi na po yung kadalasang ginagamit ng iba na yung plastic size candy yung mga plastic. Okay. Ito po ang dala ko yung medyo maano lang siya masyado. Pero maganda rin tong pang tali para sa ating gagamitin mamaya-maya pag graph natin. Ano po? Okay. Yan. Kita niyo dyan, yung the study of float budding, ring budding, and cliff budding. Ano po?
Yung float budding is a form of budding occasionally employed on certain plants. It differs from other forms in that a portion of the bark is removed entirely from the stalk and a similar piece is filtered into each place. The section of the bark removed extend only part of the way around the stem. Ganito po yan. Ano? Yan ang sample naman nito. Itong sample na ito is the patch budding. Ano po? Yung patch budding, yung stock natin, tapos magkakat ka ng parang squared sa gitna, yun yung naman doon naman sa kukunan mo naman na bud, na sakto doon, ilalagay mo, then tatalian mo na siya paikot. Sa loob ng 2 to 3 weeks, may makikita na kayo, to 1 month, may makikita na kayo. Yung buds, pag maganda yung pagkagawa nyo, doon na magkakamero ng panibagong sanga o kaya branch niya. Ano po? Okay. Yun naman ring or annular budding, this is modification of float budding. The difference between that the portion of a bark removed extend entirely around the stalk, forming a ring. Hence the name, the same size stalk should be used as for float budding. Ano po? Ganyan po. Paikot. Yung portion na may bud, tatanggalin siya, then kukuha tayo ng panibagong ganon, then yun naman ang ilalagay po doon sa tinanggalan natin ng bark. Ano po? Then the chip budding is the form of budding that is used when the stalk is dormant. Ano po? The bark will not slip. The chip bearing and the bud is held in the place by tying or still better by the use of grafting wax. Yan. Kadalasan po yung iba ang ginagamit yung grafting wax. May nabibili po nan online. Ano po? Yan. Ganyan po. Okay. Salo kasi siya. Maganda pag ganun yung budding natin. Kasi inalagay lang dun yung buds sa side. Then hindi siya basta-basta ma-detach dun sa stock natin. Okay. T-budding or shoot budding is a special grafting technique in which the scion piece is reduced to a single bud. As which other techniques of asexual propagation, the resulting plants are clones. Genetically identical plants reproduce from one individual entirely by vegetative means. The plant being propagated or represented by the buds. It's referred to us as the scion. Ano po? Yung scion, yung kinukuha natin, yung sa may part na may nagtatalbos. Kaya dun sa may mga part in between, yung hindi matured, hindi rin batang-bata, yun dun tayo kukuha as a scion. While the plants being grafted unto it's referred to us as the rootstock. Yung rootstock natin or yung simply the stock, yun yung seedling natin na gagamitin natin as stock or the rootstock natin. A small branch with several buds suitable for tea budding on its are often called bud stick. Yan. Kung nakikita po ninyo, ito yung rootstock natin, yung nasa center. Nagawa ka ng parang tea, then nagkuha ka ng buds dun sa scion, then yun ang ilalagay mo dun sa create mong tea, then lalagay mo ng tali, yun na po yung ating tea grafting. Okay. Then, meron tayo yung open field, yung sa root grafting. Ano po? Pag matured na yung puno, ang iba ang ginagamit, yung sa roots, nagkakameron ng root grafting, gawa ng yung ating root established ng maigi doon sa lupa. Ano po? Then, naglalagay ng cut, then ilalagay yung ating scion, then itinatay. Open field po ito kadalasan kasi pag hindi ka master sa ganitong pamamaraan, halos po less than 50% ang mangyayari niyan. Ano po? Yan. Kadalasan ginagamit na po diyan yung wax. Ano po? Okay. Then ito po yung sample natin ng enarching. Ito yung pagpapatubo naman na pinagdidikit yung stock sa kayong mga branches na mga ganda, ipinagdidikit yun. Then pag dumikit na po, ikakat natin yung talbos, yung stock natin, yung dulo, kakat natin. Then saka naman natin ikakat yung sa ating branch. Ano po? Then yun na ang kakalabasan niya sa enarching. Okay. Then meron tayo yung branch grafting, mga open field, yung mga sides, halimbawa, yung mga portion niya, ng mga branches niya,
hindi na maganda yung result, kaya ginagawa ng iba yung tinatawag na branch grafting. Ano po? Kukuha ng sayon, then doon na mismo iginagraft, hindi doon sa stock na stem, kundi doon sa mga branches niya po. Yeah. Then meron tayo yung sa sa ornamentals, yung cork grafting. Okay. Nakita yung nasa taas na part, medyo inatake na siya ng damage na. Then kinat para magpanibago siyang panibago na stem o branch niya. Doon na naglalagay ng panibagong yung sayon mo as para siyang cork na ilalagay doon sa gitna. Pwede yan ginagawa sa limot na ako pag sa ornamental sa itong yung iba't ibang kulay ng flower sa isang puno, sa isang stock. Ano po? Yan. Then double grafting, kasi halimbawa gusto mo dalawang variety sa isang stock. Pwede rin pong gamitin 'yon. Ano po? Yan. Ito po yung double grafting, ito yung result niya. Ano po? Yan. Pwede siya sa pear, pwede sa apples. Ano po? Dalawang variety sa isang stock. Open field grafting. Kadalasan po dun sa mga matured fruit-bearing trees na ginagawa po sa open field, yung matured stock, lalagyan ng panibagong mga sayon sa sides. Then iwa-wax, then lalagyan ng tali sa side, then kukulob. After 2 to 3 weeks to 1 month, makikita nyo may tatalbos na nalalabas. Okay. Side grafting. Ito po yung side grafting na ginagawa. Sa gilid ng stock. Ano po? Sa gilid lang siya ng stock. Pinag-iipit, pagkatapos doon na yung sayon nakalagay. Okay. Then yung Y grafting naman, yung stock natin, yun yung magpatulis. Yung sayon natin, yun yung may hiwa sa gitna. Then ilinalagay siya dun sa stock, pabaliktad, then itatay. Then lalagyan natin ng plastic cover sa ibabaw. Okay. Okay. Ito po yung mga uncommon methods of budding, di ba? Hindi usually pinapractice dito sa atin kasi kadalasan lang na-practice dito sa atin yung tinatawag natin na grafting, yung ginagamit sa pili, yung grafting na ang iba ginagamit sa citrus, iba naman nagagamit sa cacao, ano po. Then kadalasan na ginagamit kasi doon sa citrus yung sa buds, ano po. Okay. Then sa ginagamit siya tawag nun, sa mga rambutan natin, ano po. Okay. Then hindi lang po sa mga fruit bearing trees mayroong ginagamit yung grafting. Okay. Pwede rin po siyang ginagamit sa mga vegetable. O yung pong mga companies na nagagawa nito para maging maganda yung quality, yung kadalasan yung stock natin, yung suitable sa climatic condition ng area, tapos yung sayon na ginagamit, yun yung mga hybrid para mas maging maganda yung quality niya. Ano po? Okay. Sinasample po yan dyan sa tomato, sa eggplant, tapos pati po sa watermelon. Ano, kung nakita po ninyo. Ayan, meron rin grafting. Then, para mas maganda yung mas marami, yung absorb na nutrients, para makapag-produce siya ng marami, and then quality, yung iba naman ang ginagamit naman ay double stack. Ano? Double stack, kasi yung dito yung isa na tanim ninyo, kinakat, then nilalagyan ng panibagong stock. Then, yun na para makapag-produce ng or makapagkuha ng maraming nutrients na ma-absorb para ma-feed niya dun sa stock natin para makapag-produce ng mga magandang quality ng mga fruits. Okay, yan po, mga sample ng art of grafting sa mga na ginagawa. Ano po? Yan, mga sample. Okay. Then, doon na po tayo sa air layering or yung tinatawag natin marketing. Marketing or air layering, asexual or vegetative methods of plant propagation can be easily performed with less skill. Ano po? Air layering is just slightly different from other methods of layering such as a tip layering, simple layering, compound or serpentine layering. In all these methods, the induction of roots development is usually done by wooding the part of the plant to be rooted. Kaya dapat po maayos yung
linis natin kung tayo mag-graft. Yung iba kasi, tinatanggal lang yung bark, tapos hindi nila natatanggal yung sa loob. Yung parang skin pa. Dapat kakayurin po yun ng knife. Dapat kakayurin siya, paikot. Okay. Kasi pag hindi po yung nakayod, yun, hindi makakapag meron ng roots doon. Ano? Okay. Kasi magkadugtong pa rin yung bark ninyo. Okay. Makikita mo, para lang siyang naghilom na bark, walang roots. Kaya mas maganda, maayos na maayos yung pakakagawa ninyo paglinis doon sa ika-graft para paglagay nyo yung medium na ilalagay ninyo dyan, paglagay ng plastic sa kamang tali para sa loob ng 3 weeks to 1 month, may result na kayong makikita na mga roots dun sa air layer ninyo. Okay. In this layering method, roots are in those two form of parts of the plants while in remains aerial. Okay. Aerial, apart from kay air layering kasi nasa taas siya. Ano po. Okay. Hence the term air layering, but is other layering methods. The same plant parts is rooted on the ground with stem usually be bending downward. Ano po. Yan. The common procedure in marketing, plant and shoot selection. A shoot with plenty of leaves is chosen from healthy plants. Dapat makita niyo, wag po tayong basta mag-air lay dun sa mga hindi masyado yung mga dahon. Ano po. Dapat makita natin yung healthy plants. Okay. The size of the stem at the part to be rooted is generally about an ordinary pencil. Dapat po halos pencil-like. Ano po. Okay. Kasi mas maganda po pag ganito. Kasi once na nakat na natin siya, may roots na siya, pag sa open field na, establish siyang maayos. Ano po? Maganda yung ito. But this is not essential. Both the thickness and the length of the stem vary depend on the plant part to be layered. Okay. The trunk, the branch, or the twig. Ano po? Pero ideal talaga, yung pencil-like ang mas maganda. Then, intended size of the air layer to be produced in the plant species. Okay. And may sample nga po dyan, in roses, the stem used in marketing are normally thinner. In comparison, in herbaceous plant like Alonima and different pancha, the stem are thick. Yan. Grilling and scalping. This is the unique marketing. However, this procedure is skipped in bamboo, the herbaceous plants. For trees, scrub, and semi-wood plants are stripped of a bark and first removed from around the portion of the stem to be rooted. This involves pressing of the sharp knife against the bark, preferably as close as possible below the node. Okay. Kung ito po yung stem, below the node, dun po naglalagay. Ano po? Okay. Then, a similar cut is made generally about 2 cm to 5 cm below the first cut, but it can be wider with larger stem. The two cuts are then connected by a straight cut and the bark is pressed loose and removed. Okay. The bark portion of the stem is then scraped and removed. The problem of the cambium, that slippery coating to the wood to prevent the wound from the healing and upper and lower bark from recommended. Kasi po pag hindi naayos, magbabalik yan, then hindi magiging successful yung pag-mark-up ninyo. Okay. Slitting in wedging. Ano po? Okay. Yan. In herbaceous plants, an inward cut is made starting from below a node and slightly upward. The cut has to traverse the horizontal line that marks the node of the point about halfway of the thickness of the stem and terminate above the same node. In other words, this stating cut must be above to sever the horizontal connection of the node. Ano po? Okay. Papakita po natin yung mga picture mamaya. Sabi nga diyan, yung ginagamit na mas maganda, yung sphagnum mousse, ano po, or the coconut coir dust, kasi mas nag-i-intact yung water na ilalagay natin doon. Yung iba kasi yung kadalasan ginagamit soil lang, ano po. Pag soil lang kasi minsan ang ginagamit natin, hindi nagiging maganda yung quality ng ating ini-layer. Ano po?
Okay. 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 Yun na po tayo sa separation of the air layer or marcot from the parent plant. The rooted shoots are severed from the parent plant when plenty of roots have developed. At this time, the rooting medium becomes hard and rough and tough. New shoots will be also have sprouted from the portion of the stem immediately below the rooting medium. In many plant species, this occurs at least 15 days from marcoting. Halimbawa, ito po yung nag-air layer tayo dito. Okay. Pag nandito yung roots, ang cut natin sa baba ng roots. Ano po? Kasi baka yung cut ninyo above ng roots, magkakameron ng problema, hindi na po tutubo yung inner layer. Sayang lang po. Ano po? Dapat below doon sa may roots na, sa may part. Okay. Okay. Then potting, the marcoted shoots is immediately potted in the suitable container. Okay. The intensity of the care that will ensure the successful establishment of the layer will depend on the various factors such as the size of the shoot, size of the rooting medium, and firmness of the roots. For maximum survival, the newly potted layers are kept under partial shade and high humidity. Kapag nagkameron na tayo ng ito, kinat na natin, minarkot natin, then wag direct na itatanim sa open field. Kailangan muna niya na mamahinga para ma-establish yung roots niya doon sa panibagong medium na lalagyan natin sa pots, then partially shade. Ano po? Ang iba ang tawag din yung hardening muna. Then bago siya ilalagay doon sa open field. Mga 2 weeks, ano po? After 2 weeks, pwede na siya. For maximum survival, the newly potted layers are kept under the partial shades and high humidity. Okay. Yung suggestion nga po dito is try it on a gumamela or balete. Yan. By actual doing it, you will realize very shortly how easy it is to propagate plants by marketing. Okay. Yan po yung mga sample. Ano po? Yan. Kita nyo, pag ito malinis, maganda yung magiging result, ito yung roots niya sa may babang part na ano po. Okay. Ito rin po yung area sa farm. Ano po. Yan. Nakikita nandiyan na yung roots. Nakikita na dyan sa plastic. Okay. Then, sa papaya po, ginagawa rin po yung pagmamarkot. Ano po. Kita nyo yung simple lang na paggawa. Halimbawa, kung meron kami papayang napakaganda ang bunga, naghihinayang kayo. No? Okay. Pag meron siyang mga lumabas na parang mga branches sa stock, sa sides niya, pwede kayong gumawa ng air layer sa kanya. Ano po? Yan. Ikakat mo lang ng kaunti or half dun sa magiging stock mo. Then para hindi siya dumikit uli, lalagyan mo siya ngayon ng clip sa loob. Then ready na yung potting mix mo na ilalagay, yung medium mo na ilalagay dun sa kinat mo na portion ng papaya. Ano po? Yan. Nakikita mo yung picture. Then after nyan, ito na. Kaya ang iba yung mga dwarf, parang dwarf papaya na ang kinakalabasan. Ano po? Yan. Okay. Yung reference po natin, yung galing sa mga pamphlets, different fruit-bearing trees ng mango, cacao, and pili, galing po ng DARU5. Then, yung iba po mga ginamit kong materials is na-research sa Google. Ano po? Okay, nandiyan na rin po yung mga references na kalagay. Okay. Yun po yung basic lang po kasi yung ano natin. Kasi kung talaga pong gusto ninyong matuto na talagang mahasa kayo, mabihasa, mas maganda po yung training nyo is hands-on, actual talaga po. Then, mga 2 to 3 days po kasi ang training talaga yung ano natin. Ito po is, yung basic lang ang binibigay, magkameron po kayo ng concrete idea kung paano kayo mag-propagate ng mga buto. Kasi yung mga buto naman natin is, yung mga galing sa mga binibili natin, pwede po yung i-propagate na pang initial na halimbawa kung ang target natin is for backyard o small scale area,
o yung binibili natin, pwede na i-propagate natin as stock. Ano po? Then hanap na lang tayo ng mga na mapagkukunan natin ng mga sayon para idugtong doon sa ating mga stock. Okay po. Yan po. Opo. Okay po. Ano muna tayo? Query mo naman kung may question before tayo sa ano. Then after po kasi nito, mag-hands-on tayo, crafting. Ang available po natin dyan. Mamaya makikita po natin yung available na stock natin na i-craft. Magmo-model, magde-demo lang po tayo para magkameron kayo ng idea kung paano po yung ginagawa natin na crafting. Isa lang po gagawin po natin doon. So, alright. Sir, okay po. May sound po. Clear po yung sound. Wala pong sound. Hello po. Wait lang. May sound po. So, sa ating online viewers na kakapasok pa lang po, reminder lang po na i-comment nyo lang po yung complete name nyo po and address para po ma-monitor po namin yung inyong attendance. Yun din po yung magiging basihan po namin sa pag-issue ng aming certificates. So, inaanyayahan po namin kayo na magbigay po ng mga questions or clarifications na hindi nyo po naiintindihan. Pwede nyo po yung ilagay sa ating comment section. And then, babasahin ko po yun. So, before po tayo mag-proceed sa ating hands-on demonstration with Sir Alvin, yung time pa naman po, babasahin ko lang po yung mga questions na binigay po ng ating online viewers kanina. So, may mga questions na po tayong pumasok sa ating comment section. So, babasahin ko lang po. Okay? From Danet Solano, bakit mo nagkakaroon ng lalaking puno ng prutas? Okay, sa seeds po talaga may mga prutas po talaga tayo na meron na po talagang lalaki at babae na mga fruit bearing trees. Kaya po para tayo makapagsiguro na makapagbunga ng maayos yung ating mga fruit bearing trees, kaya po naggagawa tayo ng tinatawag natin ng grafting. Ano kaya yung sa propagation po ng pagko-clone minsan o kaya yung paggagawa ng air layering para po masiguro na yung ating pong paghihintay na inaasam na magkameron tayo ng makakain na prutas ay talagang ma-attain po natin. Ano po? Ang sample po nga dyan na meron ng mga lalaki, pero marami pa po yan, pero yung ano lang natin is yung rambutan saka yung pili. Yung po kadalasan may mga lalaki. Then kapag seedlings po kasi tinanim natin, madidetermine natin siya halimbawa sa pili mga 8 to 10 years, abutin ng 8 to 10 years bago natin makikita kung lalaki o babae yung ating tinanim na seeds. Ano po? Kasi yung seeds natin yung buto pag tinanim natin yan, automatic ang kalalabas siya ay seedlings. Ano po? Yung seedlings kapag tinanim natin direct yun na po, makikita natin yan, 8 to 10 years pagdating sa pili kung lalaki o babae. Then pagdating naman po sa inaabot ng 6 to 8 years, minsan nga inaabot ng 10 years, depende sa area, pagdating naman sa lansones. Ang 5 to 6 sa rambutan, makikita po na natin yan nagbe-bear siya ng fruit o hindi. Okay. Next question po from Sir Jerry Bermudez. Isa po siyang LSA or Learning Site for Agriculture ng ADI. Ang kanyang question po is, anong mga plants or yung pwede dyan? So, siguro, tinutugon niyo po yung sa pag-graph. Okay. Pwede po ba yan sa ornamental plant? Pwede po sa ornamentals, yung sa gugumamela, kung ano makikita po ninyo sa mga ornamentals, yung isang stock, iba-iba yung kulay iba-ibang kulay ng flower. Sa roses, ganun din rin po, nangyayari rin po yan sa ornamental, isang stock, pero yung mga flower niya, iba-iba yung kulay. Okay po. Next question po from Julieta Garbiles Deris. Ilang days po ba ipanatili ang nakatakip na plastic sa pork grafting? Okay, kapag nakita niyo na lumabas na yung parang nag-flash na yung talbos, antayin niyo na ma-establish yung leaves niya, yung dahon. Kasi minsan makikita niyo sa pupukipin niya yung takip na plastic. Then pag hindi mo naman kasi natanggal yun, mag-moist yun naman yung magiging cause na magkameron ng fungus, yung inyong stock. Imbis na maging tumiretso yung sayon nyo, na maging maganda yung quality niya, na maging dahon na. Yun ang nangyayari
pag na, ano siya sa pagkakulo, yung moisture mismo kasi mainit yun, yung nagkakos naman na nagbablock yung portion na tinatalusan ng silent. Kaya dapat po kung kayo ay mag-graph, yung observation ninyo, huwag niyong titingnan nyo after pag sinabi natin sa loob ng 3 to 4 1 month. Doon lang kayo titingnan. In weekly, dapat na-observe. Dapat nga daily kasi yung titingnan natin kung yung ating fats ay moist pa ba. Ano po? Kasi may mga tendency na pwede rin tayong magdilig ng kaunti kasi baka dry na yung ating fats mas yun sa ating area. Kasi nagdidepende una-una sa area natin. Yun yung check na ginawa natin. May mga tawag lang. May mga points na dapat na-observe natin. Okay. For the next question po from Roland Pintor. Sir, may tanim akong lansones almost 7 years na hindi pa rin namumulaklak. Nagpruning na ako, hindi pa rin. Ano kaya, sir? Okay, kung yung pong lansones nyo ay seeds galing, seeds, buto, okay, di ba po na pakagawa natin kanina, mga pointers po yung sa mga nating research, inaabot po ng 7 to 8 to 10 years nga before siya mag-bear ng fruit. Ano po? Pero kung yan ay grafted, sa loob pa rin po ng 6 to 8 years, magpapakita na siya na mag-bear ng fruit. Ano po? Pero kung seedling po siya, yan po kadalasan kapag seedling sa pinanggalingan, buto, seeds, pinanggalingan ng ating mga fruit bearing na may lalaki at may babae, yan po mahihirapan nga po tayo. Okay po. So, next question po from Julie Francisco Catalan. Paano mo malalaman kung male or female ang seedlings? Okay. Pag sa ano po, hindi pa masyadong madidetermine kapag sa maliit pa lang. Pero may mga iba na tinitingnan nila yung sa dahon. Ano po? Yung iba kapag ang dahon, yung po hindi kasi siya practice pero based sa nakapan ko ang iba tinitingnan nila yung dahon kapag malapad na malapad, nag-green yung dahon. Yun daw po ay babae. Yun naman patamis yung mga dahon nila kadalasan. Yun naman daw po ay lalaki. Pero hindi po yun binabasihan. Ang kasi ang pag-determine ko sa mga sisig na lalaki o babae. Kapag yan ay nakikita ninyo, pagkaling yan sa buto, mag-ano na kayo ng mga 6 to 8 years, doon nyo matidetermine kung lalaki o babae yung inyong mga seedlings na tinanim, kung hindi siya grafted. Ano po? Kasi makikita ninyo, lalaki, paano mo matidetermine na lalaki siya? Bulaklak lang siya ng bulaklak. Tapos after yung mga bulaklak, wala kang makikita bunga. Ano po? Yung po yung nangyayari. Lalaki po yun. Pag yun naman flower mo, then namulaklak, tapos nag-create ng mga maliliit na parang bukol, yun yung fruits. Na-develop na yun. Ano po? Okay. Pero mas maganda kasi, kasi yung iba naman, kapag meron ng lalaking mga punong kahoy, na mga fruit bearing trees na lalaki, yung ang feeling nila, wala nang pakinabang. Kaya ginagawa na kinakat. Wag po niyong ikat yung mga lalaking puno. Kasi pag meron kayong punong lalaki, meron kayong punong babae, yung pollination niya, para mas ma-develop, dumami yung fruits ng isang punong bunga mo na same. Halimbawa, pili, para dumami siya, kailangan merong lalaki. Yung ratio nga po niya is 1:10 sa isang area. Okay po. So, si Ma'am Jocelyn, same lang po yung question niyo po. Na-address na po ni Sir. So, next question po from Euniza Modino. Sa papaya po, may paraan ba para maging babae lahat ng punla? Okay, based po sa nakita ko yung sa Taiwan, yung mga ginagawa nilang binibiyak. Ngayon po yung may nabasa akong research, madidetermine mo kasi yung lalaki at babae daw pagdating sa papaya. Kapag yung patulis, yung roots niya, lalaki yun. Pag yung roots niya, may mga secondary roots, maikli lang yung main roots niya, babae yun. Ano? Then yung naman iba ay yung tinatawag na pagkakapon. Kapag magta-transplant ka, yung tinatanggal yung
yung main roots, pinuputol yung main roots niya. Pinuputol, hinahati, dinalagyan ng clip sa gitna. Yun yung mga pamamaraan na ginagamit ng iba sa pagkakapag. Then, ngayon, open, ang kagandahan nga sa atin ngayong panahon na to, gawa ng open na yung mga trial na ginagawa through YouTube. Madami na kayong mariresearch sa YouTube. Ako nga, minsan, para maano yung knowledge rin natin. Nagtitingin ako yung ginagawa ng Thailand, yung sa papaya, yung binibiyak yung katawan ng papaya. Then, fino-fold nila pa ibaba. Yung tumatagal siya ng halos nasa 5 years. Dito sa atin ang papaya, pag inabutan tayo ng typhoon, 1 year pa lang, katatanim mo, nasa stage pa lang ng reproductive niya, pamumunga. Then pag ginaan tayo ng typhoon, wala na, patay na. Then minsan naman sa quality ng soil natin, nagkakamerang problema. So, next question po from Jocelyn Cassis. Didiligan din po ba yung greenup na halaman? Okay, yung po kasing yung greenup natin, dapat titingnan na natin, hindi po siya, kasi yung mga Filipino minsan mahilig, dilig ng dilig. No? I-observe lang natin kung yung medium, yung soil na tinaniman natin ng greenup natin ay basa pa, okay pa po yun. Kasi minsan, pag nasobrahan yung moist niya, yun po nagkakamera ng cause dun sa pagdugtong natin, yung nagiging pagkabulok niya. Ano po? Yun po yung mga ingatan. Kasi sensitive po ang part po ng pagka-graft. Yun nga pong isa kong kasamahan doon na may training na rin. Halos hindi siya nakaka 100% na magpatubo ng sa graft. Kasi dapat po, ang pagka-graft natin kasi dapat nakalak siya masyado. Then wala dapat airspace doon. Kasi yung airspace niya, yung halumig mismo, tapos yung pagkakulog niya, pinapasok po yun ng tubig. Yun ang meron ng problema. Ano po? Kaya dapat i-control. Titingnan natin, dapat kasi mas maganda yung medium ng stock natin. Ano po? Kung mapipwede nga po gagamitin niyo pag stock ang gagamitin niyo, gawan niyo yung ratio, yung sa standard na ginagamit ng mixing ng soil. Yung 1:1:1. Ayun. Yung soil, carbonized rice, saka organic fertilizer. Bakit ganun po? Kasi yung soil natin na pino, yun yung mag-hold ng water niyo. Yung naman soil ninyo, siya yung carbonized rice niyo, yun yung mag-create ng pagbuhagag ng lupa niyo. Yung naman organic fertilizer niyo, yun ang support nutrients para dun sa stock ninyo. Ano po? Para maging maganda yung quality ng magiging crafted na plant ninyo. Okay po. Next question po from Limber. Sir, if ever na nangangailangan ng urea ang isang fruit-bearing tree, ilan ang percentage na Okay, dapat? base po dun kasi depende po sa halaman. Ano po? Okay. Pwede po tayong mag-apply pag dito. Kung gusto natin lumago yung dahon, kadalasan kasi yung fruit-bearing trees. Okay, ang ginagamit urea, ano po? Para gumanda yung quality ng mga dahon niya. Okay. Kapag nagtanim tayo open field, antayin muna natin na mag-establish yung roots niya. Ano po? Pwede tayo mag-apply na kasi nagbasal ka naman on the area. Okay. Pwede kang mag-apply ng urea after a month. Ano po? Okay. Kasi established na yung root system niya dun sa area. Then titingnan natin, yun nga sa rambutan, ano ba yun? Sa rambutan ba yun? Sa lansones. Yung sa lansones naman, yung application, sa first year niya, kailangan mo ng ammonium sulfate. Mag-a-apply ka ng ammonium sulfate, 400 grams per tree, per puno yun. Then, after a year, kailangan mag-apply ka na complete fertilizer ka lang. Then, sa sunod naman na taon, yun ang application mo. Ano po? Para maganda yung maging result ng halaman natin. Next question po from Julie Francisco Catalan. Ilang months po ang seedlings ng lansones at rambutan pwede na i-graft? Okay. At least po, pencil-like. Observe niyo, pencil-like. Ano po? Mga 1 year and a half. Ma-attain niya yung pagiging pencil-like niya. Kasi mas maganda yung stock natin. Kasi minsan yung iba minamadali kasi in demand. Minsan maliliit pa yung kasi minsan makita ninyo yung mga grafted natin na lansones na nabibili. Minsan ang liliit ng stock
tapos yung ang lalaki ng mga sayaw na nakalagay. Pag nasa open field siya, magkakamerang problema kasi maliit yung stock natin. Malaki yung mga sayon. Kaya dapat at least halos parehas yung ating stock sa kayong sayon natin na ilalagay. Next question po from Yapelse Veranda. Sir, ano po bang dapat gawin upang maging matamis ang bunga ng lansones at rambutan? Okay. Kailangan po natin mag-apply ng fertilizer. Ano po? Yan. Kasi po, yung ating lansones naman talaga ang iba medyo may pagkapakla na maasim-asim. Nature po talaga yan ng lansones. Kasi yung medyo acidic po kasi yung lansones natin. Kailangan po natin mag-apply ng mga available na rin po yung mga pampatamis na fertilizer natin dyan na pwede nating i-apply. Pero po yung timing, kadalas ito kasi nagkakamera ng problema, application ng mga pampatamis sa mga bunga. Dapat yung tamang timing. Dapat pag-start po ng reproductive, ibig sabihin pag-start na mag-flower, doon na yung time na nag-apply tayo ng mga pampatamis sa bunga. Kasi yun po yung ma-absorb ng ating roots papunta doon sa mga parts na may mga bunga tayo. Ano po? Yun po yung kailangan. Then, kailangan rin natin yung water sa ating pong halaman. Ma-continuous yung water ng halaman. Next question po from Limber. Granting na ang kailangan ay 1 bath of urea, ano po ang mode of application niya? 1 bath. 1 bath of urea. 1 bath Okay. of urea. Yung mode of application, wait lang mama. Okay. Meron tayong fertilization table, plant and age. Pag vegetative stage, okay. Dito kasi hindi masyado yung urea, pero meron yung urea, kind of fertilizer, ammonium sulfate, okay. Then urea. Rate per plant 100 to 200 gram per tree per year. Ano po? Then pag nasa bearing stage na siya, kailangan na yung complete fertilizer na. Ano po? Yung 14-14 natin. Okay. Rate per plant 5 to 8 kilos per tree per year. Ano po? Yan? Hanggang after harvest. Yan po yung application. Para makarecover. Kasi minsan, pag naka-harvest na tayo, hindi naglagay ng fertilizer, nagkakameron pa ng problema kasi na-consume ng ating mga fruits yung in-apply natin na fertilizer sa area. Ano po? Kaya after naman ng harvest season, apply ka naman ng fertilizer. So, okay po. So, Ma'am Jocelyn, tanong po kasi siya na kung may personal demo daw po or hands-on demonstration. Yes po, after po ng ating forum, magkakaroon po tayo ng hands-on demonstration with Sir Alvin. So, chill lang po kayo dyan at kumapit lang po tayo. So, busin lang po natin itong mga questions natin dito sa ating comment section. So, from Eunice Modino po, Sir, pagdating po sa peste, ang aming mga kalamansin po ay laging nadidilaw ang mga bunga. Tapos malalaglag. Ano po kaya ang maiging gawin? May peste po siyang mabaho at green ang color. Parang tayangaw sa Bicol, pero di man. Kasing amoy niya lang. Maaari po bang mag-recommend kung ano ang dapat gawin? Salamat. Okay. Pag sa mga pesticide po kasi, yung application pagdating po sa mga chemical, sa synthetic base, hindi po talaga ako masyado nagre-recommend kasi sa mga companies po. Yan, ano po. Pero i-observe po natin, by level na lang po. Meron tayong tinatawag na green label, blue, yellow, and red. Ano po? Mangyari po mas maganda, unahin muna natin yung application ng organic pesticide. Okay, yung pantaboy muna. Kasi para mabuhay natin yung natural enemy. Ang kadalasan na ginagamit ng mga pampataboy, yung kung available sa inyo ang Madre de Cacao, Madre de Cacao. Other term kung Madre de Cacao. Okay, Madre de Cacao. Baka kung Madre de Cacao rin po sa inyo, kung alam po niyo Madre de Cacao, ang ratio niya lang po ay 2 kilos ng dahon sa yung bark. Didikdikin po ninyo, kukunin niyo yung katas. Then pag nakuha po niyo yung katas, ilalagay po niyo sa 1 liter na tubig, yung katas. Then lalagay niyo ng 1 to 2 drops ng dishwashing liquid
Yung purpose kasi ng dishwashing liquid natin, yan yung magiging sticker niya. Then i-shake mo siya, then yun na po yung direct na i-apply ninyo dun sa mga halaman. Ano po? Yun yung una. Then pangalawa, makita nyo kung meron pa rin siya kasi ang ginamit natin muna ay pampatabo. Then sunod, hanap kayo ng yung mga pang-spray na mga synthetic base na green label para sa specific po, dapat specific sa mga fruit bearing trees o kaya specific sa lemon. Ano po? Then pag basehan natin yung tinatawag natin kanina na IPM. Pag halimbawa meron kayo ng puno ng lemon na nasa 10, more than 50% ang may attack, diyan na po kayo mag-apply ng synthetic na medyo mataas. Ano po? Doon na kayo mag-apply ng available. Minsan nga ang iba wala nang available na blue label, ang ginagamit yellow label na. Pag mataas na yung antas ng mga peste na nag-a-attack din sa area. Ano po? Pero po halimbawa 1 to 2 weeks nag-apply kayo ngayon, next week apply naman kayo ng organic o kayong green label. Wag po halimbawa ngayong week na to yellow, next week yellow, nai-immune po yung pest natin doon. Then yung sinasabi natin kanina yung mga minor pest nagigila na yun ng mga major pest. Kaya dapat yung nililito-lito mo siya para hindi siya ma-immune doon sa ina-apply mo na ng mga pesticide doon sa halaman. Okay po. Next question po from Celso Modino. Ano pong problem ng pigraph o mango? Paglabas ng talbos after 3 days nalalanta nito. Paglabas ng talbos. Okay. Nagbablock po siya. Nagbablock. Natanggal po ba ninyo yung takip? Plastic. Kasi yun nga po nagiging cost. Kapag hindi po ninyo natanggal yung takip doon sa yung po nagki-crease, di ba nakikita ninyo yung plastic nagkakameron ng moist? Ano po? Kasi parang siyang naglalabas ng inis. Pag hindi po natanggal yun po nakaka-apekto doon sa ating mga talbos. Kaya nagkakameron siya ng fungus na attack siya. Ano po? Yun po yung isang mga i-observe natin. Or, isa pang gawin ang i-observe natin, baka nagdilig ka ng nagdilig doon sa base yung stock mo. Marami yung na-absorb niya na water, ano po, nagkakameron ng problema doon sa ating sayon, doon sa pagtalbos. Ang pinaka-ideal po na pagdidilig, at least po mga 2 or 3 ng hapon to 4. Kasi may oras pa para mag-evaporate yung excess water dun sa ating pots. Kasi pag minsan nagdilig tayo mga 5 na, pahapon na, yung tendency niya, andun na lang yung moisture, yung water niya, kasi aabutan siya yung lamig ng gabi, nagkakameron ng problema rin po yun. Yung technique, usually yung mga technique lang po dapat na i-observe natin, nagagamitin natin. Okay po. Sir Roland, may question po kasi siya kung saan nakakakuha ng libreng seedlings. Like dito po. So, nakakakuha po kayo ng seedlings sa DARFO 5. Ang alam ko po, nagbibigay po sila ng 5 seedlings po pag walk-in clients. So, you can visit po sa kanilang office. Next question po from Yam Nalisa. Sir, if ever po mag-propagate kami ng jackfruit, what type of asexual propagation ang pwede po na mataas ang germination or survival rate? Thank you. Okay, yung pinakita ko po sa inyo ay tawag nun yung enarching, ano po. Medyo delikado kasi yung enarching. Maganda yung niya, yung tawag nun, yung propagation niya maganda kasi pinagdidikit mo lang yung dalawang branch niya. Mas maganda sana 'yon. Pero ang problema naman kasi kung matataas yung mga gagawan mo ng enarching, then yung pagmo-monitor kasi minsan kasi nadadry yung pots ng stock mo. Yun ang nagiging problema doon. Pero yung quality sana maganda. Mas maganda na mo para mas madali kasi maganda yung sap na nilalabas ng ating mga jackfruit. Yung stock mo na lang na native doon sa area na maganda yung quality. Plus yung mga magandang variety na ilalagay mo, through grafting na lang, mas maganda rin yun. Magiging result na. Okay po. Thank you so much po, Sir Alvin. So, since wala na po ata tayong questions, lahat na na-address yung mga questions sa ating comment section. So, siguro po, nasiguro tayo sa hanggang pwede mo yung available ma'am, kung within Naga City kayo, punta po kayo dun sa amin sa City Nursery para po makita ninyo po yung ginagawa ng staff ko na nagpo-propagate po ng mga seedlings. Then kung malapit po kayo sa DA, dito po sa nursery ng DA, katabi po ng ATI, diyan po
pwede kayong mag-observe doon sa ginagawa ng propagation sa mga fruit-bearing trees na pag-aayos. Yun po. Sige po, thank you so much, sir. So kung may mga questions pa po kayo, pwede nyo naman pong i-comment sa ating comment section. And while nag-hands-on demonstration si sir sa pag-graph ng pili, rambutan, and cacao, babasahin ko po yun mamaya. So, ready to po, sir? Bisa.
Okay po, so habang nagpe-prepare po si Sir Alvin sa kanyang hands-on demonstration, may konting preparation lang po siya. I-shout out ko lang po yung ating online viewers na nanonood po sa ating online seminar. And before ko po i-shout out po sila, i-remind ko po ulit yung mga kapapasok pa lang po na online attendees na hindi pa po nagre-register. Pa-click na lang po yung infographics po or yung Google form po na naka-indicate sa aming infographics, and then doon po kayo mag-register. Kasi po, yun po yung magiging basehan po namin sa pag-issue ng certificates. Okay po? So, shout out ko lang po si Ma'am Jean Ann. Magandang hapon po. Enjoy watching po sa ating online seminar. Okay po. Sa mga nagtatanong po na kung pwede daw pong humingi ng soft copy ng presentation ni Sir, pwede po i-indicate nyo na lang po or i-type sa ating comment section yung inyong mga Google or Gmail account para po isend ko po after ng ating online seminar. Okay po. Shout out po ulit kay Ma'am Lunisa Modino. Hello po, happy watching. Ma'am Maria Teresa Brasha, hello po. Happy watching po. Ma'am Jocelyn Casis, hello po, happy watching. May Basilan, hello po, happy watching. Maris Gonzalez from Buena Vista, Quezon. Hello po, happy watching po from Quezon. So since parang ready na ata si Sir Alvin sa kanyang hands-on demonstration, so i-share ko lang po ang screen sa ating resource speaker po. Okay, dito na po tayo sa hands-on. So, pasensya na po if merong konting technical glitch or difficulties, but rest assured po na we will be giving you an adequate information about the propagation ng selected fruit-bearing trees. Okay po? So, habang nag-aantay pa po tayo sa ating audio, i-shout out ko lang po yung ating mga manonood sa ating online seminar. So, hello po kay Ma'am Hazel Roslyn Condeno. Hello po.
Good afternoon and happy watching. Ma'am Jocelyn Casis, hello po, happy watching ulit. Kay Sir Nelson Belmonte, hello po, happy watching and enjoy watching also. Kay Miss Rica A. Arellano, hello po, happy watching. Janice Porlahe, hello po, happy watching. Gian Cortero Rasiles, hello po, happy watching. Sir Boboy Garbeles, hello po, happy watching. And doon po pala sa mga participants na may gustong itanong sa ating resource speakers, pwede nyo naman pong i-type sa ating comment section and later on as parang nagpiprepare pa po ata si ang aming technical director ay babasahin ko po yun mamaya. Okay po. And then doon po sa humihingi ng soft copies po ng presentation ni Sir Alvin ay isisend ko na lang po yun sa mga email address pong naka-indicate po dito sa ating comment section. Okay po? Happy watching din po kay Sir Roland Pintor. Hello po. Welcome sa ating online seminar. So sana nag-i-enjoy kayo. So sa ating online viewers po, pwede nyo naman pong i-comment yung mga insights nyo or impression dito sa ating online seminar para po mabasa po namin if okay naman po yung aming online seminar. Okay po. Okay na po. Okay na? Okay na. Okay. Ngayon po, meron po tayong dalawang stock ng pili. Ano po? Okay. Kunyari, ito ang gagawin natin kasi wala po tayong nakuhang stock ng sayon for pili. Ang gagawin na lang natin ngayon na sample for demo purposes na ano po. Ang gagawin natin yung sayon, yung ating isa dito na site, then yung gagawin natin stock yung isa. Ano po? Okay. Kung halimbawa, ito yung puno, napupunan natin ng sayon, pipili tayo ng yung magandang quality ng mga sayon. Ano po? Yung hindi pa bukas yung tawag doon, yung talbusan niya. Okay. Pag kukuha tayo ng sayon, dapat halimbawa kung ngayon tayo, ngayong araw, ngayon tayo kukuha ng sayon. Ano po? Kasi minsan pag nag-overnight na, pag hindi maganda yung pag-preserve natin ng sayon, hindi na siya nagiging quality sayon kapag nilagay natin dito sa ating mga stock. Ano po? Dapat, halimbawa, kung ngayon kayo mag-grafting o magagawa ng grafting, ngayon kayo umaga, makapagkuha na kayo ng sayon. Okay, halimbawa, ito yung ating sayon. Cut. Tatanggalan natin ng mga dahon, no? Okay, yung ating sayon. Yung po sa halimbawa lang po natin to ha, na ito yung ating sayon ha. At wala po tayong nakuhang sayon. Okay. Halimbawa, ito, meron na tayo ng sayon. Available na yung ating sayon. Then, ito yung ating stock. Gagamitin. Kung may makukuha kayo ng mga magandang stock, ng mga straight, yung ating stock, mas maganda po anak. Tanggalin natin yung dahon muna dito kasi ito yung halos parehas dun sa size ng ating sayon. Ano po? Once na nakat po natin yung ating sayon, kailangan natin yung ating budding knife. Pero kung wala po kayo ng pouring sheet, kahit budding knife lang yung pagkat ninyo dito. Okay. Lagyan natin ng konting sheet para yung pong mga nilagyan ng mga konting sheet para makuha natin yung gitna.
po natin. Side, magkabilaan. Okay. May split na po siya. Then, ito na yung ating ginawang lead para po sa ating pagdugtong ng sayon sa ating stock. Yan. Kung nakikita po ninyo, dapat mag-fit siya dyan. Ano po? Okay. Kasi pag nag-loose siya, hindi po kakapit siya. Halimbawa, sample natin, di ba? Nasugat tayo, di ba? Pag nagkameron tayo ng sugat dyan, bubuka siya. Pag bumuka, pag hindi natin naibalik siya, magkakameron na siya ng parang siwang dyan. Ngayon, kailangan natin siyang i-press. Pag na-press siya, sa loob lang siguro mga 1 hour pag sa ating skin, makikita natin nakadikit na siya. Tulad din po yan dito. Para dumikit siya lalo, kailangan natin ng pantali. Yung mga pantali po, yung dala ko kasi na pangtali, ginagamit namin sa ropes, sa gumamela. Medyo malambot. Ito kasi medyo hard yung ating kahoy na i-craft. Kasi dapat yung mga plastic na parang mga rubber type siya. Yung bagang plastic sa sa SDA, yung mga malakihan na volume, yung mga makapal, pwede po yung gamitin. Yung iba naman, ang ginagamit yung plastic sa ice candy. Okay. Balik lang nyo sa baba. Dapat ang pagtali po ninyo siguradong wala siyang space. Kasi pag meron siya ng space, yun po yung papasukin nyo ng tubig. Once na napasok po siya ng tubig, doon na po mag-atake yung inyong fungus. Once na inatake na po siya ng fungus, hindi na po siya tutubo. Yan. Dapat po higpit. Yan, masyado. Para dumikit po yung inyong stock doon sa inyong sayo. Medyo maliit po kasi yung ating sinasample for graph, kaya medyo nahihirapan ang aking gamit. Okay. Then lock. Then kung available po yung ating plastic sa ice candy, ilalagay na po natin dito pang balot sa kanya. Then ilalagay na para po siya yung parang naka-incubate siya Kasi yung kung niya, yung moist niya, yun ang tutulong para po yung talbos natin dumiretso siya na mabuhay. Doon po sa ginagawa namin na para makita natin na talagang higpit siya, hinahawakan po doon sa doon sa sayo. Okay. Yun po yung sa practical namin pag para ipakita na dapat higpit na higpit yung sayo doon sa stock niya. Para makuha natin yung 100% na magiging successful yung ating pag-graph ng ating fruit varieties. Then halimbawa, okay na po, nakita niyo yung pag-graph. Papakita po natin ang sample na greenup na rambutan. Kita po ninyo. Ito po yung slit niya, yung liap, para mas makita po ninyo. Ito yung liap. Ito yung sayon, ito yung stock. Kapag po naghilom na siya, ito na po yung kakalabasan. Nakikita po ninyo, yung stock natin, saka yung sayon, dapat halos parehas yung laki. Para maganda yung kalalabasan niya. Para po kapag nasa open field siya, hindi siya basta
matanggal kapag nagkamerang typhoon o kaya magkamerang damage. Ano po? Then, bakit po halos ang haba niya is nasa 6 to 10 o kaya isang ruler ang haba niya. Kasi once na hindi po nag-prosper yun, dito po sa mga lobes na to, may lalabas dyan ng panibagong mga talbos. Okay. Tatanggalin lang po natin yun. Yung dati natin na ginawan, para yung iba kasi naghihinayang sa stock, no? Kasi aabutin ka ng 6 months sa pili. Pwede ka na magkameron ng stock. Tapos pag sa pag sa Lanzones, aabutin ka ng sa kasarambutan, aabutin ka ng 1 year to 1.5 para ka lang makapag-gawa ng grafting, no? Okay. Ang ginagawa, kinakat lang yun sa ibaba dyan, then mag-isip na naman tayo ng panibago, pa tayo ng sakay ng panibago para magamit natin siya. Ano po? Kaya kung medyo mahaba yung ginagamit. Okay. Ito na po yung kinalabasan ng green up natin. Ano po? Pero baka sabihin nyo, yung green up pili tapos yung kinalabasan rambutan. Hindi po. Kinukuha lang po natin yung sample for demo purposes para kung magkameron kayo ng idea, yung stage na ginap siya, then yung stage na nagkameron ng talbos o tubo na panibagong mga branch yung ating pong sayon na nilagay natin dun sa ating stock. Ano po? Ayan po yung practical natin. Napakadali lang po ang pag-graph. Ano po? Ang ano na lang yan, madali yung pag-graph, pero once na nakapag-graph kayo, pag hindi maganda yung pakatali nyo, hindi magiging maganda yung result ng graph ninyo. Ano po? Yung iba naman po, na pamamaraan, yung sinasabi natin na sa body, dito naman po yung mga buds naman yan, diyan po na tayo nagtatanggal, nagkaka. Ano po? May mga available materials sa YouTube, yung detail talaga na makikita ninyo, doon po makapaghanap tayo. Or kung gusto niyo, makapag-visit sa farm para po mas lalo niyo makita, ma-demo sa inyo kung ano po yung mga tinatawag natin na mga sistema o mga pamamaraan sa pagpropagate sa pamamaraan ng yan po ang ating simple demonstration para po sa pag-propagate natin na sigurado na magkakameron tayo ng mga bubungang mga fruit-bearing trees na hindi na tayo magkaantay ng 8 to 10 years para makita natin kung merong bunga. Ano po? Dito pala, tayo sa loob ng depende sa fruit-bearing trees. Halimbawa, yung ating Lanzones, mag-bear siya ng 6 to 8 months. Yung ating naman PD, mag-bear siya ng 4 to 5, 6 to 8 years. Then, ito naman pong ating 4 to 5 years, meron na siyang ma-bear na fruit. Pero po, based po dun sa mga ginap na mga pili, may fruit siya, pero yung loob niya hindi po masyado develop. Yung mapapakinabangan mo yung plant na. Halos nag-antay pa kami ng almost a year, then nakita namin, develop na yung loob ng mga nuts. Yan lang po ang simpleng demonstration natin sa graphic. Thank you po. ng kanyang pag-graph ng fruit-bearing trees. So, at this point po, kung may mga questions po kayo or katanungan sa ating magaling na resource speaker, ay pwede po ninyong i-comment sa ating comment section yung inyong mga questions and babasahin ko po yun. So, since may time pa naman po. So, abusuhin po natin si Sir Alvin ng mga questions dahil po mamaya, matatapos na po yung ating online seminar. Okay po? So, habang nag-aantay po ako ng inyong mga questions ay friendly reminder lang po doon sa mga kapapasok pa lang po na online participants na hindi pa nakakapag-register sa ating registration form. I-click nyo lang po yung Google form or Google link na naka-indicate po sa ating teaser ad and then
pwede po kayong mag-register doon. Kasi isa po yun sa magiging basehan po namin sa pag-issue ng certificates. Okay po? So parang wala na pong questions. Naintindihan na po nila Sir Alvin yung inyong mga diniscuss. Okay po? So wala na po akong nakita dito sa ating comment section. So at this point, maraming salamat po Sir Alvin sa pagbibigay at pagbubukas sa aming isipan ng impormasyon sa pagpaparami ng mga piling prutas na tiyak na magiging patok sa ating mga manonood. At alam ko na through this seminar, ito ay magsisilbing tulay para mas maging interested or interesado ang ating online viewers na mag-engage sa fruit-bearing trees. With that, I would like to award a certificate of appreciation sa ating resource speaker. So, i-share ko lang po yung ating certificate. Share screen ko lang po. Thank you. Citation reads, Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5 or ATI Bicol, ATI Bicol Admin Building, Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Awards this certificate of appreciation to Sir Alvin N. Alvaro for sharing his knowledge and expertise as resource person for 3 hours during the conduct of propagation of selected fruit-bearing trees held on September 29, 2021 at ATI RTC 5 Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Given this 29th day of September 2021, signed Elsa A. Parrot, Center Director. So congratulations po Sir Alvin. Ulit, congratulations po and thank you so much. So ayan po, natapos na naman ang 3 oras nating talakayan sa ating online participants. Huwag niyo pong kalilimutan na mag-register sa pamamagitan ng pag-click sa Google link na naka-indicate po sa aming ATI FB page na kung saan may mga kailangan po kayong fill-upan. Katulad ng participants information sheet, RP evaluation forms kung saan i-rate niyo po si Sir Alvin kung kamusta naman po yung kanyang discussion. Kung may mga gusto po kayong sabihin, pwede niyo naman pong i-indicate po doon sa link po na naka-indicate sa teaser ad. And then may feedback forms po kami. Ilagay niyo po yun doon sa Google form na yun kung ano po yung mga gusto nyong sabihin or kung may mga suggestions po kayo, i-indicate niyo po doon. And we will be happy to read your suggestions and recommendations. So, yung mga information sheet, yung evaluation form and feedback form is yun po yung magiging basehan po namin sa pag-issue ng certificates. At ito po ay ipapadala namin sa inyong personal email account or kung malapit lang naman po yung inyong bahay po dito sa aming tanggapan ay you can visit po sa aming office mula Lunes hanggang Huwebes, simula alas 9 hanggang alas 5 ng hapon. So at this point po, to give us the closing message, i-share ko lang po ang screen sa aming Training Center Superintendent 1, ang aming Assistant Center Director, Ma'am Vivienne V. Carable. Ma'am, nakamute ka po, Ma'am Bien. Nakamute ka po, Ma'am Bien. Okay na po. Hello po, magandang hapon sa lahat. Isa na namang training po ang natapos ng ATI Bicol, ang propagation of selected fruit-bearing trees. Alam po namin na napakaraming constraints sa isa talagang epektibong pagsasanay. Ano po? So, we are hoping na mas marami po sa inyo ang naging aware ng benefits po kung paano ang gagawin ang propagation ng ating mga fruit-bearing trees. At this point po, gusto ko munang pasalamatan yung ating resource person, si Mr. Alvin Alvaro siya po ay from LGU Naga City. Sir Alvin, maraming salamat sa patuloy mong pagpapaunlak bilang maging resource speaker po ng mga pagsasanay ng ATI. At syempre
po gusto kong pasalamatan rin yung bumubuo ng nagsagawa po ng kahit kalahating hapon na pagsasanay na ito na pinapangunahan po ni Ma'am Melba Bonafe, ang ating training specialist, Miss Joyka, syempre ang ating technical staff, kasama po si Sir Marjan Rambuyong. Ano po, na nag-a-assist para maisagawa ito. Kami po sa ITay natutuwa dahil kahit po may constraint ang pandemya ay patuloy po nating naihatid ang serbisyo na mga kaalaman po na mapaunlad ang industriya sa agrikultura. Ang ATI po ay nasa likod ng Department of Agriculture bilang training arm sa extension and training, na kung saan po gusto natin na mas marami pa po tayong tao na mapahatidan ng mga information, lalong-lalo na nga po sa benefits, siyempre, ng ating fruit-bearing trees. So, selected trees po ang tinalakay ng ating resource person at kung saan po nag-focus sa lansones, guyabano, pili, citrus at cacao. So, inaasahan po namin na kahit ganito yung ating sitwasyon, sa mga masunod po nating face-to-face training ay talagang So ayan, parang nagkaroon lang tayo ng minor technical difficulties. Pwede naman po dito. Ayun. Dito na lang po kayo. Sabi ko lang. Saan ako natapos? Pwede naman po kayo. hello po. Naputol yata tayo. So, muli po at this point, muling pinapasalamatan namin ang ating napakagaling na resource person, si Sir Alvin Albaro, sa kahit po maikling oras ay naipahatid niya ang technique po ng propagating ang ating fruit-bearing trees. So, muli po sa pangalan ng Agricultural Training Institute ng aming Center Director, si Ma'am Elsa Parot, at syempre po, yung bumubuo ng team na nagsasagawa po ng ating online distance training. Muli po, maraming salamat sa inyo pong oras na binigay at syempre po sa inyong participation. So muli po, kayo ay mag-abang sa mga susunod nating series of technical updating po sa iba't ibang sektor po, iba't ibang topics regarding agriculture. So muli po, maraming salamat sa lahat. Bye-bye po. So ayan po, napakinggan po natin si Ma'am Bien po na kahit po nagkaroon tayo ng technical issue, to the rescue po siya, pumunta pa po dito sa ating lobby. So maraming salamat po Ma'am Bien for that very heartwarming message. So sa ating online participants na na-miss ang ibang part ng seminar